Pinoy Bus Driver TV. Oh, sino na eh? One more episode. Okay, parang down. Siyempre, sa Quirino Highway sa Sibongon. Alas 5 na itong mag-agregano mo na. Ano na sa Manila ngayon? Sila eh. Ano po tayo? Maganda na bye-bye mo. Nasa Quirino Highway. Number. So, meron pa na tayo 40 pounds. Shout out kay Luis Arias sa kay City Recuperado sa sa Tibo California sa Pangalipido sa IBC.
barangay.
Lupi. Tapos Lupi po.
Ulak yun. Dapat na ito. Dapat.
tapos nagkakain.
Ay, nakariso. Tayo. Ay, 35. Ako mag